Nga gusto mo ka mo kaluwasan, makakigin mo o kabulanan, mag-antos, masakito, iparani mo. Yan, magpaabot mo anak, mapalihan mo ni Hope, para nila sarap. Wala mo maluwas. At imanon ka mas yung mga anak, ay mga anak robat ninyo karon na nanurok sa sampilitan. Nag-inom ng Ginoo, mga porbuang ang akong kakamhan, wala sila magkailah na nito. Kaya naman ako, kung kailan ka ni Kristo na si Kristo sa pangungin. Tama? Tama din. Alam doon, hindi makasikal bukuan. Ganyan sila, iikot kami kung ibalaan ikaw na sila. Mga kuwang sama sila sa pabataan na walay bukod. Sige, matuman ang kapote ni sa ito. Wala ka nagtuman. Sa ilo ako ni sa ito. Wala ka nagpapasayno. Nagkukumanay ka na. Pero niya, wala sila sa labutan. Hanas na sila sa pagbuhat o dautan ang panilig sila mantigong bumuhat sa Maria. Amen? O, hanas mo lang. Hanas sa mga seremonyas. Hanas kayo. Maayo kayo. Musulti maayo. Pero wala ito. Isa na ito. Kamu din mo maigong kung nabuhat mo. Ang problema ni hanas kay sa mga seremonyas. Hanas. Di man maluwas ang tao sa seremonyas. Hanas? Yang patayin niya niya. Isa ang mga hanas. Wala pagkaroon ang sinulat ni Jeremiah sa 4. Kagapon, mamana kapon para makonect niya. Tanawan niya na. Kung inanagan yung hanas, galing mo manood, di hanas. Diba? Nag-isot mo gusto pero ay, kung hanas. Dali mo kabalo mo kayo mo, di kayo mo kabalo mo rosary, kaya kagani mo manaptan dali. O kato mga buong ko, sige, hanas na kayo. Busa, wala pa rin pasapot na salanan. Pagtulunan mo na. Ako di masapot pagtulunan na maluwas mo alang inyong iyaw-yaw. Tama? Sige, iyaw-yaw. Saat sa Ginoo, si pakuintal, si panguros, utungan ang pakot, wala ng tuman, hanas mamakat. Amen? Wala karoon ang pagnanawot ni Jeremiah sa umaabot na katalagman. Sa ito pa, pananawot ka, umaabot. Diba? Kung sabi na, isibala ang kasalatan na. Ha? Kung baka ba, nagtanaw siya sa kaluwasan sa Jeremiah. Kung sa kayo nasa kam, banana. Sa ito pa, kita na din nagalaon ka. Tama? Bananaon ba? Nagalaon ka ba? Sa hingpit niya himaya sa kaluwasan na namay kabalo mata na ilangit na impero na ibang pumunta. Nagunaw na karoon ng tapong tatri, wala nang pasabot. Tama, ha? Luwas na ta, wala? Kinagalaon ka man ta. O wala pananawon, wala pa man ta namatay. Wala pa man dinahulong ang kalibutan. Mapuli karoon ako ang pamalandungan ng pananawon na romanan. Pananawon pa natin sumabot pa. Okay? Natungod naman yung tino. Sa una, wala man mo alin ang daan. Ikaw, di ako na ito eh. Ang mga pananawon na. Pananawon na. Kunya, ang araw ako sa iyo ta. Wala kini may sobra. Okay? Kaya ako nagsulti, ako din. Amen? May sobra, yung kakan? Wala. Wala yan, yung sobra. Ay nag-ampo mo ulan, may apalohan din yung ulan, ay ampo po din mamatay, nag-ampo po ba namatay, parang makakwarta. O ka na, yung mga milonarya. Mga ulan, pumusukan, may hinta itong namatay, kasukan, di ba no? Yan, apoy sa rin mo niya, sa lipo pa. Wala na yung netsura. Kasi sa itong barangay na, netsura ko gano'n, nahayat ko gano'n, nagubos bikas naman. Wala nang pasabot, karukong tayo, patayo, patuyan na yung kami. O niya, kilain ng mga pinili, haroon ng kubos-kubos sa katatanakman, kita na dahil ini. Dili siya mo niya sa patay.
dito magkasapatay si Ambo anak. Sukat mo, makuha na yung bali dito para maluwas itong hinatay. Sakit lang. Mga yupo lang na. Di sa naata din masanaan libro na to. Masanaan na to. Nakapasay ko tawatan ng iba. Di sa kato hinusunod. Maluwas ng tao sa mga matay. Madumog na ta sa Diyos. Dili ka madumog sa Diyos. Kung nagbuhat ang seremonyas gani, ikaw nagbuhat sa seremonyas, wala ko talaga buhat. Madumog lang mo sa tao. Kinama mo interest kung saan yung interest niya. Naglingkod din mo. Di ba no? Kung saan ganitong mga mini na magtutulog. Kung saan ganitong mga tao gani. No? Sulog sila o tagas na bisti. Muadto sa mga damgi o maglingkod sa labing alangkon. O asap na. Sanggi. Isip-asip, no? Balang nung ano? No, magsuri-suri, yan. O niya, kita naman ko sa yuta, wala kini na itsura, wala kini itsura. Sige, kamita lang ninyo ang pangantaw ka na. Wala kini itsura, kasi sa Pilipinas, wala kini itsura. Lulong sa eleksyon, kita nagpakikusay. Yan, hanapin bukot, hanapin nag-andam sa bukot, nahanapin mga nasod, mga nasilao, nahanapin linong. Wala kini itsura. Itsura? Sige. Mihangad ako sa langit. Nag-ngit-ngit lamang kini ko. Wala na ngit-ngit. Ngit-ngit ay, ngit-ngit pas al-ngit lang karon. Tama? Kaya umabutan na rin dito, mapapusano. Wala sa kailayan. Dili pala mo, dili pala away, dili dibakira. Di ba ngit-ngit na? Na? Dili dibakira, di ba mo na iya sa Diyos? Tama? Yan. Kita. Ngit-ngit kayo na. Ada simbahan sa una. Ada simba ka rin. Hindi maglibak na ita. Dili maluwas ang tao sa pandaman. Ngit-ngit ita sa alkitran sa kaluwasan sa anay. Tama? Mitanaw ako sa kabukiran o nakita ko nga nintay ko inuman ang mga kabungturan. Amen. Sa una, naghihila ko. Kaya sa una, wala ka na. Anak, gamitan ko ikaw. Pambali mga sakit ko. Kaya doon ay sakit na rin kayo. Pambali ni Spirit. Hindi ko kumudaman. Kaya ingat lang siya. Adunay kasakitan ng mga ako. Adunay linog. Itong 6 months before, naadirin. Isulay ka rin ni tama? Isulti naman na. Laas mo na ito na. Ako ba dito? Sus, linog ba? Itong COVID-19. Tama? 2015 ko nagdawat sa Papanamban. Kunya Panamban pa ito. Pulong na. Di oras yung pulong na. Nangayon. Kunya pagdawat ako pulong katuig. Kaping. 1,000 ko ulit. Dami na sa panay. Isulay ko. Hindi ko sa mundo. Amen? Parang maka-learn mo. Kung sige, learn. Isip. Ano mo na? Kadang ko sa mundo. Nilahulo, uyog-uyog. Matunay ako. Ang problema ka kaya naaman sa Biblia. Dinigumunong na sa mga katalagman, mga lino, mga away, mo na ang iyong pagpalit. Karon, napaday, ako. Wala na yung panangingin. Preparasyon, amen? Mas mayo gani wala sa tulungan rin ng makaandam ta kay makaandam ta. Tama? Kato sila, ayaw ingon na mga daotan kung naan dito. Kaya naman sa Biblia, di tanan, mamatay. Kaya naisa nga una ba? Sa ito pa na una, dan sila na unahin lang ta. Amen? Wala ako'y nakitang tao ang kalangaman sa kahanginan naglubat o may palayo na. Okay. Ano may ilang maniwala pwede nakikita mo sa karoon? Di ba tawag ka? Ganyan ka sa Ginoo? Wala. Isa ka pa wala, nangikat ka sa Ginoo. Ang atong ipakita ka ko, nangulo na ko. Kaya kung nangita sa Ginoo, di ka ipakira, di ka mulingkod sa ikulang pinasilugan, di ka mo gamit sa Diyos, mamahimo, yun mo adunan, ka lang doon. Di ba? Kaya di mo mang Ginoo.
Ayaw ko gamitan na manghimo ka mong anangdon. Ayaw ka mo paglingkod sa likuran ng pinasidunggan. O, ha? Lingkod ka mo sa ubos. Kaya ako, magpagkasal na. Kasi magkalaawan mo sa... Nagsige maglingkod. Tama? Isa pa nakagaya sa Biblia. Ayaw ko gamitan na mahimong adunahan. Tama? Nagbuhat-buhat. Batay ninyo ni minig nga mga nagpa-Diyos, mga Diyos, nagbuhat-buhat. O mga butang, kinulit sa tao. Nagbuha sa langit na langit nun. Nabatay po din sila. Mag-ingon po din sila. Na nag-ingon na ganit po dito na siya sa langit. Nagpakanaw sa Diyos. O niya, karon, dagang kayo ingon. Birthday ngipin, nasahid ako na una na sila. Ayaw mong ingon anak, naglabaw ka mo sa Diyos. Amen? Karon, isultihan mo ka mo, patya ang dalawa. Ang gawin ang mukha ko na ning kahit ani. Gusto ba mo sa day? Bahala mo, basta ako lagi isulti. Isuko mo to sa Diyos. Dili man tao nagsuko na ko. So kasi ba, di ba tao nagsuko? Kaya mga politiko, sige. Kaya mo sila kinabigay, kaya sila maluwas. Sige, naglupad-lupad mo na. Mga kalanggaman na, murag naglupad-lupad, nagpalayo sa Diyos. Amen? Nagpalayo naman sa Diyos. Tanawa, sa kailayan, mga dinig maayo nga naa sa Facebook, sa YouTube, mo, naging paboran sa kadaghanan, tama? Ikaw mo wala. Tapos ingon, no? Okay, na naman tapos, no? Pagkaya ninyo niya ang mga pinili patagad daw ng tigong monisasyon. Magkara, no? Wala magkara ng tigong muna ipatay, birthday. Ano, no? Dito mata magtigong dili naman to siya makadumog sa to, di man to makakita na to. Ang makakita na to, itong mga silingan. Tama? Berkat nag-reyon yun yun. Ako din mga parindir, nag-inom yun noon. Tama? Nahimo na diserto ang tibuok na ikan na grupo ang mga syudad. Amen? Ano diserto? Ugaw. Wala na itabuno. Tama? Kaya ang mga batanon, ang mga tao, tuwa maninoon sa sampinin, kabutang. Tama? Hakog na sa salapi. Tama? Itong bini na nahagpong sa kasampinitan, mga piyasot ang mga anak. Tanawa ka rin ang kalibutan. Kalangsa na kayong anak. Kamu mismo na ang mga anak. Kawas na kayo sa inyong pamilya. Tanawa mga anak ka, babanggaan gani ka sa mga magulang, mga hangtong nila, di na yung may gabi. Ano, naglahaw pa dito, ang titulan ng agi ko, bago, hindi, balik-balik, may puto, ang mga bata, babanggaan pa ka, kaya nagsikitan o, sila po din. Tama? Riseto, ugama, walay kahanlok sa Ginoo, wala nagtubo, wala nanurok, Diyos na. Tama? Tanaw ka rin, ang rinino ni Noon, maulit ka paila sa Ginoo, maulit na nagpatayo sa Diyos, mga langgam ba? Tungkol silang pagpulunan, wala na itagdanay. Tama? Maglima ka na, hindi yung okay kaya sila ba? Kaya makuman niya ang unang simbahan nito lukod, makuman niya, nagamit ka ng serimonya. Wala ba na sa Biblia? Tama? Gisullan ang gigamit kani ato. Angkon mo na. Tama? Ang ilang iwalihan, kami ko rin unang simbahan. Mao gani ng ibadlong sa Ginoo sila. Sulat ni Malakyas o ang pagbalik sa dapat espiritu, gisullan ang gigamit kani ato. Naman yung problema nun. Problema ang disnuli ay tutulungan mag-ibon. Tama? Nabalingon nila na sila uno ang baby ay sila ang gitamay. Pero tanawon magwagi. Tama? Sila yung paminahon. Okay? Naglupa-lupa no? Tama no? Wala na yung mga langgam. Wala na yung klaro na tanaw. Mas maayo pang langgam. Tama? Okay, sige.
Nahimo ng desierto ang tibuok yuta. Amen. Kaya gusto ka to. Ang uban, mga hangkong sa yutang tabuno, itubo, pili. Bisa pula yuta, pero pinanggang pinikanan. Tanawa ka ron, kung naikabilin, mo'y awayan. Ang igsoon, dili pa kayo. Atong mga apo. Pahala na mo natin. Para Jesus, kung ano naman tungkol sa mabangis na pagpungot sa Ginoo. Okay. Sa tumanin niya, nagguno ang mga syudad. Amen. Guno ko kayo. Isa ingon ito sa espiritual ng pagtuon. Nagguno kayo atong pagtuon sa Ginoo. Para sa syudad po, wala na nagguno rin. Naanang kami, ipakita na ko sa Ginoo na makaabot po 2027 na mga isla na daghan kay mga lugar na maunlod sa Pilipinas. Mag-resort na, nanagani. Dito sa Malala, katong igil ay sa gilikuan, katong nato ko dito, ang patala na bupa na, dito ato, siyempre dito pa ito sa unang igil ay mawala na. Nahimo ng laot. Na, wala mong hadlo ka na. Kaya Ginoo manalo na katong katarangman tungod sa kabangis na kapugod sa Ginoo. Suko ng Ginoo, sige gamit siya ang mga pangalan, pero wala dili angan dayon. Amen. Kaya ang Ginoo nang ingon man na mahimong desierto ang tibuok kalibutan apan dili kini niya naglagon sa higpit. Amen. Di mo kalimutan, kung ingon na dito, desierto ka, uga, nawala ang ilang mga pagtuo kaniadto sa mga karaan, nawala na. Tungod sa inyong karaang kapulungan, kung nani reliyon, luwas na. Tama? Tama, yes. Ano ni balik-balikan ninyo, debate. Tama? Tungod ni ini, magpamutan ang yuta, umungit-ngit ang langit, mao kini ang giingon sa Ginoo, o dili na mausap ang iyang una-una. Amen? Na nakahukom na siya, o buhaton kayo niya kini. Mao nang sige ko palagtak. Kaya sa tinood ng sa nalagantos ko, sige ko kasakat, ang dili na ako ni mo gusto anak na, dili ka ingin. Sige ko, isulti nila, masuko sila, ako ay mahigalo. Manuhin mo nila kani. Wala nagabasa ang Biblia, nagsige hinong-ingon, nadautan ko. Amen? Amen. Kamu diri sige mo kami paminaw na po, kamu pa'y mga ano, ay, nag-ingon ang imoon ako. Ako ay magpandong na ko sa kalayo sa Espiritu, oy, dili na ko mamulya kay Katoliko Diyod ko. Kung Iglesia ni Cristo mo, dito na mo, napunya ka na may pangalan. Saksi doon ako dito na pangalan ayaw, paghukom. Kay tanas sila, nagbasa mo kung nasbala ang kasulatan na kuhat, mga kung nagmayo. Pero kinahanglan na di mamatay. Tama? Kaya kamatay, yun, mo isaksi sa kinabuhi. Amen? Pero pag-abot sa Espiritu, tultulan ka mo sa kamaturan. Patyan ninyo ang gago o kako. Magpandong na ko sa karay sa iyo. Kinaamay mga bilingkuwi na wala lang ilain, kundi inukuha na balaan kung matag-adlaw na ako ni sila sa balay, wala sa Biblia. Ituduan ko siya, hiwalihan ko sa anak sa tao. Amen? Kami ang nagpapakabot dito mo. Ito gamay na mo kahit ako magkaya dito ang mabugyutan. Ang wala ko pagalo na ako'y patuon pa dito, wala sa tungpondok, wala ko pagalo. Ipakita na kami pabatisa. Nag-anak ko, pabatisa sa ako na ba? Ako'y magbuot ka na. Nakabalo na ka. Kung adunay nang wali kasama ni Murek kung sama sa bito, di po ko mahilapot. Wala di po ko mahilapot sa mga pare o mga pastor. Tama? Maikulan sila kung saan sila. Tama? Kung mukaw sila kahit magpapos sila, sakop sila sa mundo. Dali, amen? Hindi mo kung magdibati. Wala ngayon naman ano, iba-ibang Biblia, no?
Kaya ng palusot anak, ay ka na manunti. So, kay ang Ginoo nag-ingon man na mahimong desierto. Apahan, kininiya laglagon sa impet. Wala pa nalaglag pa, wala pa. Tungkol din magpamutang ang yuta ko, mungit-ngit ang langit, maokini ang gingon sa Ginoo. Ako kinagingon din. Maokini gingon ako sa Ginoo, dili ako ginoo. Nag-ingon ninyo na dili pa magkako sa kalibutan na wala na ay natuo mamana ayaw mo paminaw anak kulba na siya na ba di ay mga habit ng mga anak na dili mag-prepare mura mo katong lima kang dalaga nga wala nagdala o grisibang lana tama? Maokini ang ingon sa iyo. Kung dili na mausap ang iran ko na una, di na rin. Kasi nasa balang kasuratan na na. Kauman, ano nasa Biblia ko? Ay, ilaktot. Pura kong pastor pare na nag-letso. Wines mo nilin. Kaya nasa Biblia. Tama na, naroon na niya. Kaya nasa Biblia yun, tayo letso. Kaya na, naroon na niya. Sige, bukan na ako. Point 65 to, kaya doon na. Kung dili ka mo matinumanon ka na ako magpabiling matinumanon. Kaya dili ako makalimot sa kong gaw-galimot. Tama ka din, no? Tama, point 65. Totoo man. Pero nais sa Biblia, wala sa Biblia na. Kung dili ka mo matinumanon ka na ako magpabiling matinumanon. Kaya dili ako makalimot sa kong gaw-galimot. Kung kamo, ilimot ninyo ako. Ilimot sa anak ko kamo. Kung ilimot ka mo, kung ninyo ilimot ka mo sa anak sa tao, klaro anak. Kung ikaulaw ninyo ako, ikaulaw ka mo sa anak sa tao. Si Kristo diyan na, walang maulaw ko. Ginoo, ay wala anin. Maulaw ako. Sigo, Ginoo, puta na kayo nila, di mamalikat. Maulaw ko. Kinsarapot ko. Di ko paliyaan ang inyong amahan din ang mga pakauli ko. Diyos! Ang Diyos na ka to! Hindi ko pa rin anak. Labaw ka sa ginawa anak. Tama? Wala na sa langit. Wala sa hipit. Baguban ka sa langit. Bisingan pa rin. Wala pa dito! Mga bongbong pa dito! Bongbong? Wala mo na bongbong sa ginawa. Hindi, sulat na po pangalan. Bongbong naman. Natrawal na yung kamatay ko sa nasayat kita, nabuotan kaya kawana, kaya isa na ko saksi, niya, naway kaya siya mga anak. Walay nagawali anak na maingon siya, mauna sa mga likas wala. Kaya nagdugang man sila, gusto dugangan pa, ang jutay ka ni tagaan sila, palingkoron pa siya. Di ba? Sa iyo naman kain. No? Kawal mo na rin pa, wala na. Di makaluwas ang paano ay? Okay. So, patayin nyo na ha. Kung ang tao dili matinumanon kaniya, si Kristo magpapiling matinumanon, di sa makalimot. Kung ang tao na mamaka, wala sa nangurakot, wala sa nangawat, wala sa nagpakaroon, wala sa nagpataas, wala sa nagpresyos, ang Diyos nakabalo sa kanan. Kay nabalanan ko sa lakan. Inap lagi ako sa lakan, inap lagi. Kay si Kristo ang Diyos nakabalo sa kanan, kay nag-ingon siya. Oh yes! Good! Satu pa. Tama, kita yung mga ginagawa. Mukman ka mo sa inyong tinago. Kung makatago ka mo sa anak sa tao, ang Diyos, dili makatago ka ninyo. Bisan ako, pwede ko magpakarungin nun, nabuotan mo. Pero ang Diyos, dili niyo malimpungan. Bisan ko ba, nakatatawa na ako atubang anak, pero di na ako malimpungan. Di malimpungan niya ang Diyos, magpakarungin nun lang to. Nakabay na nakatawa na ako, nagidawat na ako, pero naulaw lang siya, kaya naglabay siya. O, nalipay ang Diyos anak, pero ang ipaabot sa Diyos, kinahanglan Diyos, na makita din sa iyang pinuhatan, na magbuo Diyos.
Tama? Kaya mo sultigin na mo kung baangay. Maanhigit sila, tama? Haloy? Ginanong maanhigit sila, hindi ingon ko una ko. Kahit nasa balang kasulatan, ang dili motipon sa pondo diba? Wala higit sa motipon isa sa pondo kaya nasa gawas dili akong anak sa gawas. Hindi na siya abstensya ba? Pwede na po sa dito, pwede na po sa dito. Tama? Dili man di attendance ang iba banan. Di ko attendance, pwede na po isoroy dito, papirmahan dito. Apil ka dito, apil ka dito. May sabi na po, pwede. Kasing-kasing bali-bali. Basihan. Karena nalipay ka nila natin. Nalipay mo. Huwag ang nag-uulay mo. Bisa na nga sa layo. Ito na nga pandungan ako. Akong gitambalan. Wala dito isa siya. Life it siya. Praise the Lord. Life it siya. Wala siya nag-absent ba nga. Paminaw na siya. Wala. Paminaw. Wala. Kung siya matawag ka na, balingwing. Na? Balingwing. O, sige. So, tama nun. O, sige na. So, nahukom. O dili mausap na ang iyong hindi na mausap yakin ang puso mo kalibutan mo nahulong mo yun ni sulat isang Pablo sa kadabsat waring sulti ka mo balik na sige anak ba nakahukom na siya o buhatong gayon niya kini sa kabanahan sa mga tao nagkabayo o sa mga tao nagdalang mga tanan managan ang tanang katawan ang pipila managan nato sa lasang banang karon nagkabayo sa may banang ang puting asno na isa ka anak kabatan ng asno ikabayan sa Espiritu ni Kristo kunya kamo ang nagutang o kopo tama sila po nagkabayo po din sila nagkabayo po silang mga kabayo mga ito, o baga ba, nagasakay pas-pas po sila, nagbuhat po sa lawayon. Haron, in-like sa ikas. Di ba, no? Tama? Ito, din mo ang mga kinaiya sa lautan. Wala po pas-pas ka rin pagbuhat po sa lawayon. Kaya pas-pas po sila haron magkakwarta. Tama? Ako ka na, katabaho, overtime, pet me, anak. Nagkabayo po na. Pas-pas na. No, kung sa kamo kay wala na mo nagpasok kontento na mo. Kontento na mo sige katulog-tulog ko kasi disanding ng saligi. Na. Nanang. Kung nailog mo ani asin. Lakota minuli ng bahay mo. Amen. Ay mo pagbahay ha. Paglipay noon mo. Na nauna mo. Tama? Udiyo tayo. Amen. Ang mabalat ko sa mga pangpang pamiyaan ang kalungsuran o pilit na ini po yan. Amen? Sa ito pa, nananggal na ugas bangpa sa pilit ba sa kamatayan. No? Nagtungaw ba? Ang pampang kumbaga ba? Naghigog sila ba? Nubuhat na nagkautan tungkol sa Kapitos. Tama? Sila niya dili na kaugat. Sige, ina ko, pag-ulit ko sa pampang ba? Mugrab na lang sa opportunity. No? Praktikal naman karon akin na tama pangkang ba managan dito sa lasang-lasang walay madunggan na pulong. Amen. Tama no? Mga mag-ihalas ba? Mag-ihalas sila ba? Walay klarong relihiyon ato sila sa lasang asa mang relihiyon na lasang pwede naman to dito di ba? Pwede magpuyo dito leon pwede dito langga pwede dito kahit ini mga pagtulon-an na relihiyon na demokrasi. Tama? Dili, lasang? Ulit klarong maluganan ba? Si ingon matuman ang pagbuwag, wala nagtuman.
nagsigin o gibakihay, nagsigin o pataas, luoy kinakubad, mga gigamit na siyawa. Kanang orasyon, gigamit na siya, naanin mga hapa. Wala po, nagbalok ang hapa ng cross. Wala mo na ulaw, nakatupong na nag-orasyon, nagamit pag-aman na mo, nagamit mag-cross. Pero wala nang niya gikinasikasin, wala nagabuhat. Kaya si Kristo tuwa sa taon kautan. Niya karon, bala-ibala naman sa Pilipon naman ito niya, wala nagamit niya. Pero nagamit siya pangalan. Saan mo sala? Sa iyong paggamit sa akong ibalaan. Ibalaan ni Kristo yung paralan. Ibalaan ni Kristo. Igamit sa ngalan sa Diyos, sa ngalan ni Jesus, pahawat din. Anong gamitan mo na mo? Pabuya si Kristo, katayukan na mo. Tama. Yung malubong ka, dahil mo ito. Sa ngalan sa Diyos, pahawat, ihat mo. Mo na din ito. Malubong ka. Nakali mo ang pangalan ni Kristo. Kaya kung man kasi mo tinago, ka naman kasing-kasing, hindi mo ang binuhatan tanawon. Kasi nakabawa man sa yawa, wala sa Biblia. Kino, kami na ito, nakabawa man sa yawa, di ba? Na, nakabawa man sa yawa. Sa Biblia, kami din nakabawa man sa yawa, pinakisi mo nga na, pero nag-inom siya. Nakabawa ka mo sa yawa. Pero, kako mo sa lahat na naman. Alit-alit, isang dito na alit-alit, kata-kata na namin na. Pero man, nakabawa ka mo sa iyo, dahil na kamong tao, na may biya, na hindi mo maayuhin sa tao, dahil na kamong tao. Tama? Abang ginapas mo niya makubuton, kabawa ka mo sa iyo. Di ba na isa balangkas natin, iwan ko kaninyo? Ayaw ko gamita ka ninyo. Tama? Ang inyong sala sa inyong paggamit sa akong ibalaan. Ikaw na mo nagamit na wala mo. Nagbuhat sa akong isot. Isa nagbuhat ang iyo. Buhat mo mo nga. O ka rin nagbuhat ka. Kaya, bato-bato sa langit. Wala'y napigan na religion. Ang Diyos, tanawa, kuasa ka na. Kung nanambal na sinuli na nampal na si Jesus ay adlaw pagulay kami yung kaglaro na niya. Sige na, pabiyaan ang kalungsuran kung dili na kinipoyan. Wala. Ipoyan na. Ipoyan na niya si man. Kaya din ko sa dyan kasi wala na. Kamabay mangulo. No? Wala na naging papuyo ang gumang. Sige na pong iba ka na alawat ka o Jerusalem na biyaan na biniyaan nganong nagbisika pula nganong nangalahas ka man o namintal sa imong mata kaya sabihin nagbisik pula nganong nagpukumang ka tama isa na kukumang na hala, dibatin mo. Ang magagod, kung SDA, dagang mga nabutan na nila, bahala na itong mapatay kung sa lawayon. Bahala itong nagwali dito nga, wala sa yung pinumatan. At least, ang mga naminaw ng buhat. Tama? Shout out ko sa mga relihiyon na nagtulog sa tinuod. Wala ko nag-shout out sa pastor o sa pari o sa pastor ninyo din ang buhat kung sa lawayan kasi ipawartahan na mo. Pero ang ilang gigamit, ang ilang suti naman sa Biblia. Amen? Amen. Ang problema lang, ikuhaan ng tutay kaninyo, gilugang sa sobrang kanila, bahala ka mo niya. Wala nagan, lagi utol, man, daghan ka mo. Kung nabuhat mo kayo, isikil ko rin, daghan nabuhat kayo, kaya ilan na sa ipaatos. Kato na iyan ang iyang ipagkapangan. Tama? Tama no? Tama. Ano ganyan? Yan madamay. Sige, dito po muna ito. Katong mamatay lagi, maagi pag namatay, kinalang magpapatay sa magsakit sa. Kaya wala man ang sakit. Kita na hinoon sila dito. Nagpadayan, hinoon sila pagkadautan. Tama? Bakit niyo kung di ka na ka dito, gidamdaw ka, ipatrabaho ka, turon sila makasabi,
balik na rin pagitaang Espiritu papandong papa sa tanan ng iyong pagpadiyos-Diyos. Amen? Amen. Dito mga Parisias. Ang dili dahil bahala na. Dili sakop sa mundo. Ganun nangalahas sa kawan o. Isa nangalahas. Nung nagpadakot mo ka. Lakit ka. Mo din nagbalik ko wala di ko nangalahas. Pwede wala din ako. No? Tama na. Nagawa ninyo na. Nagawa niya ayahe kaya ibuhi. Ako, tingin sa pag-ingat na magana, pero kapag Jesus, kumakatag sila na ko, yung tagaan ko na po, na dito. Anak, nagsupi mga sa tinawag. Wala mga nagtako. Ang nagtatagaan. Kitagaan mga galing na puno na sila na ilang kitaguan. Tama? Kitagaan galing puno na nilang mga doktor na dako pa. Na uban na mamatay. Tama? Di man eh. Sama nyo na yung isipin. Kamu ang mag-desisyon. Tama? Kaya si Abraham siya may nag-desisyon na buhatan siya ng pulo. Ang porsyento kayo may nag-desisyon. O yan ka lang ninyo mga balaod dito mag-desisyon. Ipugas. Gawat sa tuban. Wala kong patambal na pag-iwanin mo diri nga. Wala. Ay, di ba kung mag-celebrate na diri, kaon-kaon na diri, mula na tapok ba, anniversary na diri, magdala-dala na tanong, miyamingong ko, oy! Kasi ang katumulaan, kung mga niya, isa may pagka-honor nila na sobrang dala niya. Tama? Tama no? Ilan naman eh, mabuhay-buhay niya. Sige, kaya rin pagmintan niya, anak siya, sigira na, kata-kata sa sigat ka, oy! Bahati din ito, kaya wala ko yung kaon sa yung gihatag. Tama? Gabi nang katumulan ng dala niya, nagkaon sa niya, siya ba yung nagatiman? Siya ba? Dali. Di, nagingkod ka lang. Tama? Wala mo, pisunog ko, kung force mo nagdala. Amen. Wala po yung mamumpiran. Paabot-abot, hindi ko sa inyo paabot-abot, sige ikaw po yung arag-aragan. Wala nang pasabot. Ano lang okasyon na ang Pasko. Tama? Naman eh, hindi nyo mati, nagdala ka rupan, dito suban, wala, tapos sa'yo, wala pa yun. No? Sa'yo ka rin mo, na yung birthday, magdala pag hindi nito. Bukawag dito, dali! Naisumuro, no? Tama? Kapag nga, bigyan ka ako, no? Tama, no? Sige. Yan ka rin, nag-uwi ang gato, may support mo. Tama, tama, kita, katulungan. Sige na. Naano nangalahas ka man, sa ito pa. Naguna-una ka kay Cesar Berme. Ano ko lang ang iyong pagbabuha pa. Kay nisalikoy ka man sa iyong mga binigugma. O huwag ka nilang patiyan. Sige. Munang sa gapa ka, pero mawag ka kinig. Ano ko? Namo sa simbahan, gapa mo kayo mo. Kuya, kung nagsimbahan siya dito, wala na nabunang-una ko. Kaluwasan din, isip pamangkay. Sa kukuhan din sa nilan. Wala na eh. Ay, hindi pa ako, kalusan mga lawat. Wala mo nagpaabot kung sa giwali dito, kaya wala mo pinklaro ang wali. Bakit? Pero bagay ni noon. Kaya mo sa ulo. Huwag kayo kung balik-balik at sa nina. Sa ulo sa batan o kung kapay-ibay ka mga sanina sa ulo. Siguro kayo balik-balik sa ulo. Mamamangkay. Sabi na ko sanay kay for 24 hours ko rin magbuhat man ko mga script at ang mga humili ang anak dito. Ako umahat mahuli ko. Di naman ko muli tayo mag-ayo. Sige ko mga anak dito. Di ba ako gisingot man ko kaya mag-practice man ko nila. Ang akong style, dito ako magtago. Kaya lang, balik ko, wala. Sila, nabakuli. Di ko ba na kayo mo?
Kaya ulit nila, nalipay ko kung hindi ko balistorbo, mabuhat ko script, mabuhat ko reflection, mapapampo na. Lipay ko kayo, wala na yung istorbo. Kaya kung dahil dahil, ay nagpapangon, nagkanta sama kayo. Ulit mo. Asa na nag-asig pa sa dahil ako, asig, pas, sulat. Abot ng kaabang, abot ng dito. Yan na, iba yan yan. Sa tempak, naakala ko na sa, kabalo na tagalampay na ako anak. Means, yun, wala na ulit. Hindi mo parang pamapanyapon. Sige na, sige na. Saya datang ko nila, ang upong, datang ko, kaon sa day, kaon mo pa. Ang ano ba pa man human, ako trabaho. Tama? Kung may iwan sa nagpahamo ka lang, tanawa ko diyan sa unang. Tanawa, ang gusto sa mga picture ron, balik ako sa kong sanina naman, ulit ako din eh. Magulit ko, magdungan mo dito, magsirsiri ko, wala pa itong mga ako ipabasa nila, wala pa itong mga script, tama? Libay mo po, break, sa mga ako tali, alas 7 ha. Pag alas 7, malibay mo ko, alas 7 mo, ako man, hala, sino lang? Ako na kaali kasi natin, wala na sila nakita. Sabi, dito ako sa man, wala sila nangita, kanako. Amen? Kita sila makita nila, okay. Kaya sabi ko ay paman sa imong mga hinigugma, upuot ka ng nilang batyong. Amen? Sa sanogon lang ang imong pagkagwapa. Kaya sabi ko ay paman sa imong mga hinigugma, upuot ka nilang batyong. Apo kasi nagulog ko na may natuaw sama sa babae na nagbati. Amen? Jabaw sa babae ng anak sa iyang panganay. Amen? Si Kristo, jabaw panganay. Kisa may panganay na itong anak. Si Kristo na. Karoon di ba? Nagtuol ka karoon. Kung baka ba, galing atong garbos o nakakos o namurag, gano'n sa sa upa ni Kristo. Tama? Kaya sa una, wala magiganda ng anak, wala mag-yun, iturong ang bukman nato sa itong isig kakawas. Mura lang yung pagkinsa kung nato sa sibahan, tama? Tama? Ang mga pinili nagbangutan sabay o nagbahabot kung kano sasagupa sa iyang katawan. Okay? Kinsay katawan sa Ginoo, mga reliyon nung katawan na sa Ginoo. Kaya sila mga reliyon na kano sa atas sa bupa nila. Tama? Wala pag yung pastor na nag-iwan ako, no, dapat ito ka na mo. Wala pa yung balik noon. Nakaw na si Badat po ito pagtutuloy. Sino mo Israel nung sa itong sibahan? Nahin ko lang din balik. Hindi ako makatuloy. Kubaypit ko, masinod ko, gusto ko ang espiritu. Iwan ang sabi sa anak, mag-away din sa inyo. Mag-ilog ni sila. Naniyon ni sila naman. Mag-ilog. Nagkarap-karap. Yaman na nagsugod. Amen. Jabaw. Mudahan. Panganay no. Sa ito pa panganay na ito. Gusto mo na ito sa Kristo siya. Mga itong panganay naman. Diabaw at ito sa Jerusalem na naglisod nasa paginawa. Gidupa niya ang iyang mga amot o mituaraw. Alakot ako. Amen. So kaya ako manggiap ang kasaysayan ni Kristo. Mga sige ko ilan. Alakot yun. Para Jesus. Oh? Ang isuhan, ako ang pinaka-alakot. Tama? Sila, limakon pa ko. Sinulit mo, haraman na sa dato na. Dawag mo sa akin, napobre din mo na siya. Ha? Kung sige kong buho kanina, na malatong pasakit, kaya kung bugan ito. Sige kong nakaw, suka na po ko, suka ko, wala mo mo nabugan ako. Suka na po ko. Ako na po yung masakit kayo, kinagahan lang naman. Anak ko sa Ginoong Liria. Wala mo na, nagpa mo na ako. Ginoo, alakot yun ko. Kaya ilang mga sakit, ako nang kinakuha, ako may nakalutos. Sa tinolang, ako ang pinaka-alakot na nagwani. Tama? Kaya kung maundag ako rin, magtagal, kaya ako ipagod sa kaya maulaw na, Ginoo, ako rin niya yung ako na lang yung sakit ako.
ako yung pinakalakot kayo. Alakot ko. Ipagpatambal ako. Saya libre, paanak pa nito, lipakod pa ko. Tama, inom pa ko lautan. Kaya dito sila naandar na pagtulunan. O tanawa ka rin, ay naman hindi, sila yung paminawan. Ito, sila ko ni makadala sa langit. Nalaot kayo ko, kaya ko nakakita sa talag, anong iba na, noon, kung mga pamilya karon ina sila doon, mamaya ko pa sa'yo, karon pa po sila na ating hindi. Alakot dyan ko. Ano man, ako may nakakita sa namatay na kinanglat kalawasan. Hindi naman ko pariya itong nagwali, nag-istorya dito, nagserimonya sa dito. Sure naman ko ito malangit. Ako ay alawat, kaya nakakita ko niya na nagkinanglat kalawasan. Hindi ko alawat ko na namatyan. Alawat ko. Hala, pamaligas siya, ang hubog na dito. O yan, nagkinanglan dito, ang namatay, nagkinanglan ng kalawasan. O yan, ang makina iya. Mga lasang, wala na turok. Tama? Kalau pamanulong ini, kau pun nak turok, ay nagpagmusok na ako. Normal na padayon na mo. Ay, magpakuta-kutangan mo. So, padayon na mo, kinalang maigmat yun ka kaman. Tama? Malawat ko karon no galagubo ang balibot ako alawat kayo. Ano man? Si buwali anak bukan iignore ko. At sobraan na punas nulit. Ang alam din ako ni sulti musuko man Ginoo. Pati lawatan ako kaya atong gabi, atong isang gabi, post ni Adre. Anak, ang dili na ko gusto nimo. Nasuko ako. Isulti anak, ako may balong kaya. Buol na ko. Kaya sige sila, tamay na ako. Ako pinabuhol po, sus, Ginoo, mamatay po din sila, makagasto pa may ani. Tama? Malungay po po nila, pagkan po ng pamilya na kinanglan. Gusto man sila. Nagpalayo lang sila, ato sila sa rasal. Tama? Nag-ihalas pa sa Ginoo. Dito pa niya ang iyang mga kamot, o dito ang alawat ako. Kanian na sila. Aron pagpatay ka na ako. Amen. Si Kristo malakaroon. Alawat din siya. Huwag yan naman sa Biblia. Kung kinsa sa kanila ito, maupod sa siya pagbalik. Tama? Ang Espiritu kung igamit ko, kaning Mesiyas na ito. Kaya si Kristo nagpapili sila mapadala sa ring Mesiyas. Alawat ko tayo ko. Mami, sige kumahay sa Ginoo. Ginoo, kuhaan ako. Mauday si Kristo gusto na lang siyang mamatay para ma-extend harap pa-ubog-ubog sa palayon mo sa itubuang karon nauman naman ko sa tulog katuig di sulay alawat ko kaya makakita man ko anak na sa maayo pagkat siya anak na siya doy kaya na mamrot na yung kapkanan kay gusto man sa Ginoo na makakisip kapos kay bulahan kabulahan kay apik pa na sa kayo dito man sa nagsuborno silang pa-Diyos, amen? Nga gusto mo kang kaluwasan, makakigin mo, o kabulanan, mag-antos, masakito, iparani mo. Yan, magpaabot mo anak, mapalihan mo ni Hope, palihan ni Lazaro, wala mo maluwas. At imanon ka mo sa inyong mga anak, ay mga anak robat ninyo karon na nanurok sa sampilitan. Hamak mo na si Hope, tulog-tulog ang mga dugo, dahil mga ulog, habang ibalik, galmon ka mo sa inyong anak-anak. Sila sarap. Gagawin ka mo sa inyong anak-anak? Di, asa yung anak, mga hapong. Gusto mo, mamaluwas. Mga ipang kadasaro. Wala ibalagin na ng tato. Wala nang pasabot na mukhakin mo sa mga gibalaan. Tumana lang kanyo ang mga suko. Ibuon sa idol. Idol, si Santos niyo siya base ang binuhatan. Buhatan lang ay nang ibuon. Pagtuo! Pagsari. Ang inyong pagtuo. Mo'y nakaayaw kanina. Amen. Kung nituo ka mo kanina, sama lang ng nituo ka mo, kanako o kanako. Amen. Ala-ala, ang magtatabang, nagtabang ka ninyo maroon makakita ka mo sa iyong pagkabuta. Nagtabang ka ninyo, napirahon ka mo kikan sa kangit-ngit, o ipadlungan ka mo sa kaya. Ayaw ninyo kabuni sa tantangan sa inyong garbo ang inyong nadumog kanon. Amen. Ipaabot ini sa mga tao, gamita ang tawhanon o mga trompeta, haron malanom. Ang maalamon, muduol ka ninyo,
Huwag mo tipon sa mundo ang mga karnero. Salamat kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Tumanalan ninyo ang akong mga suko. Kaya mga ayaw ako samahan. Huwag malubog ko na kamo. Pasayaw lang ako haron ka mo pasayaw. Pangayaw ka mo haron ka mo pangatataan. Usa, bulahan ka mo mga anak. Kaya bulahan ka mo. Pag-awit ka mo na malimayon o pagalandungin ninyo na may katulad pa ka mo buhangin. Salamat ka ninyo. Palayon ka mo sa inyong pagtong isip ko sa kakristuhan na malaman. Amen. Ako kagaan o bubod yun yung kantahan. Nga paminawa ka rin ang tawag sa panahon, di ba nanay kuyong-kuyo, nanay kira, di ba nanay no? Tawag na sa panahon. Pagpaila, nakakapit na siya po ba? Amen. Antos pagtuo, nagapaabot, o sa punong-unong kasi ito. Amen? Nga, tanaw, pagkipuhin ng tawanan, kinsa nakakanig. Kita kasi tanawa ng mga kanta sa una, ato ni nabuhat, nag-aatos ka, nagapaabot ka. Yan karon namin nagwari ka mga wala naghiskot sa kapanahonan, nagpasabot ka na piling siya sa iyang naandan na pagtulog ka na. Karon, ato na ka dito tanawang kapanahonan. Ay panahon sa pagbukas, ano na panahon sa pag-aning. Ay panahon sa tawhanon, ay panahon na espirituhanon. Pamalandong kakaroon. Amen? Amen. Nagapaabot mo buhat yun sa maayong pinuhatan. Amen? Salamat. Huwag na yung gabi pag-usap. Kanatong tanan. Nagkanta di ba? Walang diskusyon. Kita may nagpaabot. Biboy. Ay, bukas ang ganda nila. Ala, buhat na kita ni. Ako di kita napay mo sakay na to ani. Napay na. Pud tagtuling mo yan eh. Grabe no. Eh karon gipahubad pagin sa kwao. Kana nahubad na. Wala nila giubad. Ambot yun sa nilang Biblia. Itaguan, nakamadura. Sunod na sigatangan.